Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan nin Lunes, petsa 24 kan bulan kan Mayo taong 2021. Magribang kita sa laog ning sarong oras, kami sa Indong nakakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon Bicol Region. Ako mampuan sa Indong Lingkod, Joshua Martinez, ang sa Indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon. Thanks God, it's Monday, partner. Monday! Yeah. Uy, pitsa 24 na pala ngunyan. Marikason ang aldaw. Madali na matapos ang bulan kan mga Mapaaram na piristahan. naman ang Mayo. Welcome, Hunyo. Nagkarigos pa sana ako sa Agua de Mayo. Patapos na naman ang Mayo. Kung di kitang pandemya, partner, siribot-sibot naman ang mga magurang bagbakal ng uniform, mga notebook, asin Bako lang yan. pagpapay. Grabe ko tang prosesyon ngunyan dyan sa mga tinampo. Correct. Sa mga ano yung Aurora. Aurora. Mga Dapat nakasaya na naman ko na kita ma-rampage. Tapos ang mga pistahan ko na grabe. Correct. Grabe ang mga Masubasugan barilian naman ko sa na, mga partner. Kisil-kisil. Mr. and Miss mga Mr. and Mrs. Dadi baro pa yan ano. Yugod mo. Kaya lang, dahil may pandemya, May dakulan Kaya- ng pagbabago, partner. kaya pag pista, taranawan sana sa may palitada. Turo taranawan sana. Correct. Pero partner, igwa pa man giraray na nagkakapira. Na talagang tigo-observer pa man giraray, nagtatanggap ng mga bisita. Pero, limitado. limitado. Pero yung ano, 50%. dahil sa barili, dahil sa amateur singing contest. Correct. Pero paburo video okay na lang. Dahil sa talagang mga, araw. ano nga nito sa contest sa mga barilian? Mga mutya, partner. Ayan, mga mutya. Tapos, Mr. and Mrs. Ayan, kaya, tapos sa mga inapod ka ini, so mga dance showdown. Yan, di ba? Tapos yung mga Miss Gay. Pero di bale, ang importante kung minsan dahil tamalingawan na ang pagsilibra takan kapiestahan sa mga barangay, Tradition. Yan, bako partner. man yan dahil sa mga pabayli or mga pakanta, kundi
pigsisilibrar ta. So, Itong mga patron saint tama. kan mga barangay. So, aspeto espiritual. Correct. And pagpapasalamat sa mahal, Sa mahal na Diyos. Sa mga biyaya na nagabot sa indong barangay. Correct, partner. Lalo na kung ang barangay nindo nagkaigwa ki water system level 2. Yan, maswerte ka mo. Thanks to Congressman Or Saldi. ang barangay nindo nabisita na kan ayuda para sa pamilya. Correct. Yan ang diretsyong Kung pabulos di ka na binawalan, tabang kung di ka kanako Bicol. binawalan. Aren. Saan pa sila partner na nagbawal? Pero daing naginibo iyan sa sarong barangay na yan dahil ang kamautan ta, makatabang, makahatod, Tama. ngayon tabang para sa pamilya. Ihuman talaga yan ang obeto kan ako Bicol Party List. Correct. Action Consunder, sikat paagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Sabi Saldico. nga ni baga partner, basta positibo asin marayan sa imong obheto, Obheto. daing may makakaulang kaan partner. Tama, Yan, partner. di ba? Bueno. And ako lang pasasalamat kan mga barangay na naayudahan partner kan ako Bicol. Siyempre, aram mo dakulaon na tabang yan lalo na sa panahon na medyo may kadipisilan sa pagganap buhay. Solamente da partner an ako Bicol andor diretso an bulos kan ayuda mapabagyo, mapa-pandemya. Aram mo na sa puso kay ang kansatuyang mga minamahal na kongresista. Correct. Kaya Ang pagtabang. Correct partner. Kaya ako di akong duda partner. Di akong duda na ining sa tuwing mga kababayan aside kan pasasalamat dakulang atod na pag-asa para sa sainda. Tama, kaya Tama. nga ni katabang na, Kasurog pa. Yan mga kaaksyon. Ngunya na pagkahapon, igo kitang espesyal na bisita partner sarong Uragon na para tukdong Bicolano. Uy, gusto mong sabihin kuan ini orgulyo kan Orgulyo, Bicolano. yes. And ini Orgulyo kan partner, Bicolandia. saro ining maestra kan konsiderang School of Winners. Gusto mong sabihin mga matitibay yan Matitibay ang mga estudyante dahil Siguro- mga matitibay ang mga partuko. Siguro ang naaki mo yan dyan nag-eskwela. Siyempre partner. Dahil iba partner, I am proud to represent to all of you Gusto mga mong sabihin kababayan. dahil dyan nag-eskwela, pwedeng School of Losers. Hindi man. Mako-consider lang ining School of Winners Ay, kasi ay, mostly ay. kan mga estudyante Sige. ni partner nanggagana sa anuman na larangan, sa anuman na mga pa-contest partner. Sige. Dahil iba mga ka-aksyon, si Miss Rainiel Miranda Navarro. Siya partner ang tinaguri ang Nat Geo Awardee. Sa ina-eskwela ni Hali partner si Ma'am. Albay Central School. Wow! diba? Albay siya. Ay, yung mga matitibay talaga Ikaw, niya. dahil duda yan, partner. Okay, Sige. bahantang mo yan mga ka-aksyon. Si Ma'am Rainiel Navarro. Ma'am, congratulations, tabi. We are proud of you. Maraming salamat po Ma'am Remy and Sir Joshua. Magandang hapon po sa lahat ng viewers natin sa Action Co Center. At kami po ay masaya na nandito kami na para ipakilala o ipakita yung mga ginagawa namin sa Albay Central School and most likely po yung nirecognize ng Nat Geo. Apo, Ayun. ang Nat Geo Award partner. Bako yan sa TV yan, Nat Geo? Sa National TV yan, Geographic. So may mga palabas na may mga hayop. Yan. So mga kakaiba partner na mga ano. Ah. Nat Geo Award. Society ang nagtao sa imo ni kaining orgulyo tabi. Ma'am, maki-explain Anong lang. partikular na larangan, Ma'am? Kaya nagkaigwang award ka mo? Kasi po ako ay naging isang certified Nat Geo educator noong 2020. Nung time na may lockdown, nagkaroon ng opportunity na ibinigay sa akin na tapusin ang isang course. Then pagkatapos kong magpasa ng isang project, ako ay na-certify ng Nat Geo. By October 2020, nung time na dumadaan yung mga bagyo, biglang nag-open yung isang competition. This is a first time pioneer competition for all educators around the world na kung saan bibigyan ng oportunidad ang lahat ng mga educators na gumawa ng isang innovative project kung saan magagamit ng mga estudyante despite the remote learning setting. And napakaswerte nga po natin na out of 1,000 applications around the world from Canada, United So yan States. ang mga nakasabay mo? Yes, Mga ino. 1,000 educators partner. Di, garo ka man sa napalan, teacher. Garo ko ka nag-interest sa Miss Universe. Oo, di ba? From the Philippines. Garo, ka kuya niya si Mading Rabia na Mateo, si Madi. Oo, partner, di ba? Inapudan siya, di ba? From the So Philippines. anong ginibo mo, Ma'am? Congratulations. Anong ginibo mo na project? Ang project na ito ay tinatawag po na ACS-GEO project. ACS kasi Albay Central Albay School. Central nga. Pero School. ang ginawan ko po yung ACS ng acronym ng A Call to Solution, Goals for Environmental Oversight. Kasi kami po sa Albay Central School, we make sure that we educate our learners na hindi lamang po sa curriculum and gusto naming turuan sila na maging leaders on their own community. And isa na nga yung environmental sustainability. So itong project na ito, na ACS-GEO project, is anchored to the Nat Geo framework. At the same time, we are using the digital tools and resources of Nat Geo. Kaya siya ni-recognize ng Nat Geo din. Opo. So, ito po ma'am ay sa kabila na meron tayong
pinagdadaanan na pandemya. Medyo mahirap. Medyo Nag-adjust mahirap tayo yung preparation. Nag-adjust tayo. Nagkaroon tayo ng mga blended learning. learning. na So, tinatawag. mahirap yung preparation po, ma'am. Paano po, ma'am, na ipagsabay itong preparation mo Paano dito mo sa naitawid? NatGeo at Oo. itong pag-online class mo po, ma'am? Ang ganda ng tanong po, Ma'am Remy. Actually, itong submission ng project, pinasa ko siya 10 minutes before mag-blackout sa buong Bicol kasi may bagyo May tayo. bagyo. Imagine! And Oh. then sabi ko, dapat masubmit ko siya before mag-blackout kasi ina-anticipate ko na magkakaroon ng Ng blackout blackout. dahil sa bagyo. And kung pagdating naman sa pagsabay nitong shifting from remote learning at saka sa pag-apply ko sa NatGeo, I always start with the end of my mind. Kapag ganito na may mga activities or may mga shifting or innovations na kailangan, as a teacher, it is our responsibility to create innovations for our learners. Ano po, lalo nung nagsimula yung pandemya, iniisip ko, paano ko ipagpapatuloy yung project ko sa Albay Central School? Kasi we started in 2018. Hindi siya nag-start lang ngayon. And yung project namin na Caring for the Environment, it was being recognized by the YMCA International Arena na rin. And face-to-face yun. So dapat gumawa ako ng project na kahit remote learning setting, mai-involve pa rin namin ang estudyante namin at their homes. Okay, nabanggit mo ma'am kanina, more than 1,000 kayo na 1,000. nag-participate, ano? Ilan kayong napili ng NatGeo? As of this moment po, ang nalaman ko lang po may kasama kong isang archaeologist. Pero sa educator na teacher po, parang ako pa lang po. Sa buong Ika mundo, lang. ah? Sa buong mundo? Sa buong Or mundo. sa Bicol? Or sa buong Philippines? Pilipinas Sa buong po. Pilipinas. Yes po. Ayun. Wow. Kaya pala, labis ang pagpapaabot ng congratulations ni Secretary of Education, Leonor Briones. Oo, kaya orgulyo ka kan mga Bicolana, kan Bicol Region. Nya, teacher, may premyo man yan para sa eskwelahan. Yes po, ito pong ACS-GEO project dahil nga siya recognized and funded by the NatGeo. Dahil po doon sa natanggap namin na award, nakapag-donate po ako ng 10 tablets sa school namin. And gagamitin namin itong tablets na to para dito sa project namin kasi geocaching yung magiging activities ng mga estudyante. And at the same time, it funded the 5-episode webinar series na ginawa po namin via FB Live. So marami kaming na-invite na mga speakers, tapos nakaabot kami ng reach ng about 9,000 viewers sa FB Live namin for the 5 episodes. So, aside of certificate, kung mamarapatin po, ma'am, ilan po yung Premyo. yung amount? Yung amount po is enough to cover our activity. Okay. And hindi ko lang siya masabi dahil meron kaming pinirmahan na, okay. Hindi pwedeng... So, ang importante po, ma'am, yung proceeds noon, Yes, para po sa na-donate nyo school. po sa school. kapakipakinabang, Yes. napakinabang Kapakinabangan talaga. Productive na maray. Ma'am, ano po itong project? Mamigyan lang po kami ng konting insights about this project na naipanalo nyo po dito po sa NatGeo. Ito pong project, yung kanina nga pong sabi ko kanina, ACS-GEO project siya, intended for our students, to educate our students when it comes to sustainability and environmental practices. We invited international and local speakers. Nagkaroon kami ng 5 episodes ng webinar series na tapos lang kahapon. We will be having a culminating activity on June 4 para po i-recognize yung mga estudyante namin na nakagawa ng digital stories Opo. using Opo. geocaching. Napabanggit nyo yan, ma'am. Kumusta po, ma'am, yung sustainability ng project? Paano po nyo masusustain? Ano po ba yung kailangan? At saan pong aspeto medyo nahihirapan kayo na para masustain yung nasabing project? Well, kasi nga ang na-donate ko lang ay 10,000 tablets. Correct. 10,000 Correct ang tablets. sarili ko. 10 10 tablets Oo, lang. kulang pa. Opo. Ang estudyante po namin sa Albay Central School is 2,700 plus. Ayun. So, itong 10 tablets lang na ito, koonti lang ang pagsisilbihan siya ng estudyante. But I think that is a start. We start with small steps. Tapos baka eventually, merong makarinig sa amin na tumulong sa amin sa school. And Ito na yung pagkakataon ng mga magparinig. Magparinig ka na, ma'am. Kay Sa mga Congressman Saldi, kay Kong Pido, kanako because... magparinig ka na. Sige, ma'am, go ahead. Well, unang-una po nagpapasalamat kami sa opportunity na to sa Ako Bicol, sa Action Co Center, kay Congressman ko and kay Congressman Garbin. Ito pong activity namin ay intended for our students. It will benefit not just only our 2,700 students but also the community that they belong. So sana po kung gusto niyo po kaming tulungan
tulungan na may sustain ang activity namin na digital storytelling and geocaching, we would like to accept your any help that you can extend po sa school. Ayan, garo positibo, partner. Ay, positive. Garo positibo ang smile ni Ma'am Rain. Maliban po dito sa ating pagpaparinig ngayon, Aha. meron na bang ibang teacher na mga lumapit sa inyo na aside na nag-congrats sa inyo na gustong sumali or tumulong? Sa Albay Central School naman po kasi kapag may activity ang isang teacher, lahat po kami tulong-tulong talaga. And that is, I am really thankful of lalo sa leadership ni Madam Melissa Carretero. Kapag meron kaming mga activity, we make sure that everybody is involved. Kung paggaling naman po sa labas na minimi nyo po ibang school, may mga iba po na humihingi na ng interest na they would like to adopt the same project and we are glad to share din po kasi ang pag-aalaga ng kalikasan ay hindi lamang po limited para sa mga estudyante namin. At hindi lang para sa Albay Central Yes, School. gusto oo. po namin Para sa lahat. maka-reach ang mas maraming bata kasi they will become the leaders of our of tomorrow. They will be our future leaders. So, we train them. Opo. Ma'am, aramta na ika-awardee na kang NatJU. Before ka in-awardan, expected mo ba na makakalaog ka as a awardee? Well, hindi. Hindi ako laging nag-anticipate ng ganyan na mananalo ako. Kasi sabi ko nga kanina, ang dami nung mga participants. And kung manalo o matalo man, ipagpapatuloy ko pa rin yung project. Hahanap ako ng paraan para mapatuloy yung project. And luckily, sa pangalawang beses, kasi yung una, yung last year, ang sinalihan ko ay Global Teacher Grant. Nanalo din po ako, sponsored yun ng US State Department. Ngayon naman, si NatGeo, medyo mas malaki siyang organization. So Aktibo ka talaga, ma'am, sa mga ganyan na... Oo. Nagre-representar niya Worldwide, talaga, oo. partner, ang Albay Central. Maliban sa pag-congrats sa iyo ng DepEd Secretary, ano ma'am ang may Oo. special award man Yes. or promotion ali sa DepEd? Last time po nung mayroong virtual conference with the region, the regional director, RD Sadsad, Sadsad. may binigay po sila sa aking certificate noon po sa Tabaco City. So yun po yung recognition na binigay nila sa project po. Oh, nakugibo ng principal si ma'am. Yeah, may mga promotion. Di ba, school teacher 3? Teacher 3 na Teacher three siya. po. So, ano masunod kaan for? Siguro po, basta I would like to stay inside the classroom kasi gusto ko yung impact ko diretso sa estudyante. So, Gusto mo talaga yung nagtutukdo ka? Dahil naglaog sa isip mo na maging principal. Opo. Lalong dahil pa naglaog sa kuha ni ma'am na maging DepEd Secretary. Nadyarayo pa de. Mas gusto niya partner na directly ang sa iyang tigtutukdo sa laogan classroom Aha. para direct man na maipaabot sa mga estudyante. Para po sa mga iba pang teachers na nag-aantabay sa tuya sa radyo and sa Facebook, ano po ang mensahe mo sa inda or siguro tip mo sa inda? Well, yung sinabi ko rin po nung virtual conference, yung recognition na binigay ni DepEd Philippines at ni DepEd Bicol, I share it with all the teachers across the country and around the globe. Kasi itong pandemya na to, hindi siya madali. And yung mga teachers natin, they were the frontliners. They are the frontliners para maging maayos ang ating education system. So to our dear teachers watching and viewing this session po ngayon with Ma'am Remy and Sir Joshua, thank you for the dedication that you are creating for our students. Kayo po ang lakas ng mga estudyante natin. Hindi naman po hinihingi na gumawa kayo ng isang pasabog na proyekto. Nakikita po ng DepEd, nakikita po ng mga magulang at ng mga estudyante ang effort na ginagawa nyo. And that is enough po. So maraming salamat. At sana mag-iisa tayong community na tutulong sa mga estudyante natin na ipagpatuloy pa rin ang edukasyon kahit napakahirap na ng sitwasyon. Opo. Ayaw. Ma'am, kung may gusto ka pong pasalamatan nung mga panahon na nandun ka sa preparation, nandun ka sa panahon na talagang... Hanggang sa makuha mo Hanggang sa sa order. makuha mo. Go ahead po, Please ma'am. go ahead. Well, I would like to thank po SDO Legazpi City headed by SD Esquistito Morcilla at yung mga kasamahan po na EPS and SEPS. Kasi kung wala din po sila, hindi magiging possible yung mga ganitong projects. My school principal, Madam Melissa Carretero, and the ACS faculty. And syempre sa inspirasyon ko, yung mga estudyante sa Albay Central School. At gusto ko lang pasalamatan, Ma'am Remy, yung asawa ko po. Syempre! Si Sir Dapat, RG Navarro. Sir RJ. Tsaka yung anak ko po. Kasi throughout this application, yung pag-implement, they are
lagi silang nandyan. And kahit medyo nahahati na yung oras ko, my husband is really supportive with this And endeavor. you're so lucky. We are so lucky to Yes. have a very supportive husband. Mabuhay. Yeah. Isa din siya sa mga pinadala, di ba nag-school ka sa ibang bansa? Opo, nung 2019, I was a Fulbright scholar po sa New York. So medyo matagal din. Ayun. Diba? So, Miss Ray, Kumbaga, you've been through a ito lot pala of si challenges. si teacher ay hinubog na ng panahon. Correct. Tried and tested. Yes, proven and tested. Proven and tested. Ayan, congratulations, ma'am. Orgulyo kan Orgulyo mga kan Bicolano. Bicolano. Orgulyo kan mga Bicolana, orgulyo kan mga Pilipino. Yes, I am proud parent of Albay Central School. Mabuhay ka, Siyempre. partner. Congratulations, Miss Rain. As in, mabuhay katabi and keep on going. And Sana magdakul pang lahi mo, ma'am. Yes. Ha? Congratulations, Congratulations. Tabi, Miss Rain. Salamat sa Maraming pagbisita po digdi Salamat sa sa programa. imong panahon. As in, oras masinga ni partner. Grabe ang pagpilit Pagiging ko talaga. busy. Yeah. Aside kan being so busy, Tama. nandito si Miss Rain. Thank you, Tabi, madam. Maraming Thank you. salamat. Mga dugang, at yan, may manggagana nin tablet, may maklaim nin tablet, may manggagana nin cash, kaya tutok and antabay ka mo, digdi sa produktibong programa Tabang Ora Mismo. Magbabalik pa, siyempre, ang Tabang Ora Mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kanina po nindo kay Kuhan paano maghanap ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laog kay ning resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingon habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga kaaksyon ang Tabang Ora Mismo. Duwaan makakasabay tangon niya na ng gana nin brand new tablet. Sinda si Erica Asina
si tugang ni Jason Na si Jessa. na si Jessa partner. Yeah. Kaya maswerte Si sila Jessa, partner. tugang ni Jason. Jason, Yan. makasinag. Maswerte ini yung duwatang winner, tasindaan makakaresibin ni brand new tablet halik kay Congressman Saldico Asin, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List. Inupunta Wow! partner, si Erika. Erika. Yan, maray na pagkahapon tabi Erika. Maray man po. Oy, pirang taong ka na, Erika? 9 po. 9 years May boyfriend old. na. Grabe ka man, partner. Batang-bata pa si Erika. Eh, malay mo, partner. Ako nga ni kay 8 years old pa Ako lang, po may kayan, nagkukursunado partner, na sa kuya. Puppy love or crush. Yan. Tagahanga. Ako kay partner, 8 years old pa lang ako, may nagkukursunado na sa kuya, balo, parang iagihan na ako. Pero may kapigadaran partner ni pamahawan. Baduya, biniribid. Iba talaga ang Chakoy. kagapuhan mo, partner. Chakoy! Masiramon ang Chakoy. Maray na pagkapon sa liwat, Erika, ano ang pagmatingon niyan na ika ang tinanghal na winner? Igura po. Ikurab ka! Anong grade ka na? Nakakaikurab. Grade 4 po. Grade 4. Sa inka nagkaklase? Sa TV Central School. Tiwi Central School. TV Alam mo, Central ito, School sa partner. 1 Distrito, Canalban. Correct. Kaibahan ang sa iyang mami. Congratulations po, mamita. Si Erika. Partner duman sa TV, yaon duman mababakal sa mga Oo, sa mga kung anong gusto mo na urig-urig. so alkansyahan. Or auto. Oo. Ayam-ayam. Totoo ka magibo ka ito, Erika? Naman po. Aday Daiman. Harayo ito sa Indo, sugibuhan ka ito. Ayo po. Ano nga po ka ito, partner? Kuron. Kuron na yan. Taduman baga ang Kuron Festival. Nagbakal ako duman partner kan one time nag-agi ako nagbakal ako so. Kawali, lutuan. Dahil so kuron talaga napiga masiramon duman ang tinulang native na manok. Correct. Kare-kare, puwerte. Di ba? Oh, pera ka mo magturugang May Erika. nagtigog partner na daw may nagtigog. Nagutom. Pera ka mo magturugang Erika. Tulo po. Tulo. Pampira ika. Ano, bunso. Bunso. Basta talaga mga bunso partner, mga magayon. Sa iling mo, madadagdagan ka pa, ha? Pwede ba? Akin pa si mami, oh. Ah. May asim pa si mami. Si mami niya. Yan, oo. Ah. Erika, sayin mo gagamiton ang brand new tablet. Sa pag-research po, Pag-research, ngunyan, anong pigagamit mo? so cellphone po kang mama ko. Iyan, pigisubli mo, Iya, cellphone ni tabi. mama. Halimbawa, ma-research ka, ano ang mga i-research mo? Mga tungkol sa nuclear bomb, mga arugan? Grabe ka man. Terrorist taon ka man, partner. Day, anong mga research Oo, ka? ano ang mga tiga, usually mga tigre-research So, mo? itong tabang iso sa joke, sa mga tabi. Mga So, joke. mga koron. Ah. Tabi, gire-research ko po. research. Kada partner. Mm. Kung makatapos ka sa imong pagkaklase, ano ang gusto mo maging pagdakula mo, Erika? Magigi po akong polis. Magigi kang pulis. Ay, salud yun. Ikaw nga ang masalida ki Mading Malu. Malu ka lumaki, Spokesperson tagapantarap kang kang PNP. PRO. Oh. Iyo, pag naging pulis ka na, ano ang inot mo ang gigibuhon? Training po. Ma-training. O pag pulis ka na, ano ang mga usually mga trabaho kan pagiging pulis? Tabi, nag-aaral Naghahanap ki mga tupada. Grabe ka man, partner. Trabaho yan kang pulis, maghanap ki mga tupada, so mga mga paturon. illegal, mga illegal. Pagdadakop ninda yan, partner. Pagdadakop. Mga illegal, tama? Iyo po. Siyempre, pag pulis ka na, may darakang badil. Iyo, tabi. Nata sa kadakula ning Anong profesyon, gusto mong badil na darahon, partner? pulis. Shotgun tabi. Shotgun! Hindi, partner. Uy, sa gwardiya yan, nini. Ang pulis din nagagamit shotgun sa gwardiya yan. Oo, kalibre 45. 9mm. 9mm. Armalite. Yan. Granada. Ano ka, maluman sa kuan, Marawi. Dahil nata gusto mo maging pulis sa kadakulan ng profesyon. Nagbabarantay tabi sinda ng itong mga kriminal. Bigbabantayan ang mga kriminal, kaya partner. Delikado. Delikado. Babantayan ang mga kriminal. Sa pamilya nindo, igwabang pulis? Wala man po. Kaya gusto mo maging pulis? Gusto mo maging Sita. pulis. Po. Siguro ari idol mo si Cardo. Iya, medbid mo si Cardo. Iya, Sisa tabi. ito. So, yan sa ang probinsyano. Pero ngunya niya kasi ako Bicol Party List. Nanay, congratulations tabi. Paano naaraman kan sa imong aki na igo tabing pinapanaong tablet si Pakikuha kan Congressman mikropono Sandy? manay. Pasa mo kay mama. Pasa. Pass the mic. Ako po kaya, pero may akong naghihiling kang sa programa po ninda tapos
ano man po ako sa ako Bicol Party List. Nakasubaybay ka pa. Nakasubaybay. Apo, pero may po ako naggiling kaya sabi Gustong ko, sabiyon man ay tapirmi kang nakasubaybay, medyo day ka man nakakanusan sa muyang duha. bako man po, gwapo ba da, magayon. Partner. Nanay, ka magayon man. Thank you po. Diba? Ano nga ni po, nanay, ang sa imong pangaran? Daisy Ravelo po. Daisy Anong Ravel. trabaho ni Mr. Manay? Construction worker po. Construction. Di ini ang bunso nindo. Ayun po. Dahil na kamong planong dagdagan Manay. Pwede pa man po. Pwede pa. Today pa. Siyempre, pag construction worker, matagas ang kabilya. Correct. Tagas ang kabilya. Simentado. Tapos makalot ki pundasyon. Oo. May graba, may baybay. Mahalo ki siminto. Pero po, nanay, kung di mo po ikakakulog or ikakamaraot, pira po ang usual na income kan pamilya? Minsan, ngunyan po na aldaw na ini, di kaya ang ding laog si Agong. Bako man pirming may laog. Ang construction worker kay partner, Ayun po. depende sa Kontrata patrabaho. lang. Oo. Tapos ako po kaya BHW man. BHW. Sa barangay. Oh, bako man lang. Kami po, BHW. minasaludo po kami sa yun. mga barangay Alam health mo, partner, worker. ang BHW, mauran, mainit, yan ang katuwangkan barangay sa pag-asikaso kan Si sa loob. Sarakat kan partner ang mga maduging parte kan barangay, mga Tama. rarayo. Oh, So, kaya, dakulang bagay tabi manay na suaki mo, nangga na kitablet. Iyo po, dako lang tabang po sa pag-research niya sa Takon pag-school. titipunan mo, medyo haloy-haloy ang pagtipon ka yan. Iyo po. opo. So, congratulations partner. Mm. Itauta na ang brand new tablet. Para kay Erika! Erica! Tadadaan! Ayan, Erica! Andito ang iyong brand new tablet. Ayan, Erica, kuha na. Yee! Kaput mo Iluwas naman mo, yan. Erica, ang sa iyong Mahulog. brand new tablet. Wow! Congratulations! So, ano ang masasabi mo, Erika, kay Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, ako Bicol, party list? Salamat to nung tabi kay Congressman Saldico Tabe, tsaka sa Action Ko Center, tapos sa Ako Bicol Party List. Iyo man lang po. Ayun! Iyo man lang ito, pero malaugon ang sa imong pasasalamat. Congratulations, Congratulations, si Erica. Manay. Baka may mensahe Oo, man. baka may mensahe si Manay. Oh. Bilang ka may nagapon. May nalingawan ka na naman, silent partner. Nang dahil dyan, alam na this. Alam na. Nagpapasalamat po ako sa Action Ko Center, sa Ako Bicol Party List po, and sa kay Congressman Saldico. Ayan, congratulations, nanay. Gamiton mo, Erica, ang sa imong bagong brand new tablet. Sa maayos, asin agad mi na ang sa imong paglase, dire-diretso hanggang magi kang isang magiting Pulis! na pulis. Woman! Ayan. Congratulations. Igwa pa kita, partner. May bisita pa kita. Aside kay Erica, igwa man kita sunanggana ini partner si Jason ka nakaaging aldaw. Jason Makasinag. Yeah, pero yaon digdian sa iyang tugang na si Jessica. Jessa Makasinag. Jessa. Jessa po, ma'am. Jessa Saragosa. Kanta, Makasinag. kanta mo na, kanta. Tawan mo kami magayon na kanta. Nataw ka magkanta, Jessa? Dayman, sir. Jessa baga. Baile. Lalo na, Dayman. Yan ang talent mo. Magkaon. Iba ang dating. Pero jaraming kita dyan sa Maraming talent kita dyan. mo. Alipot lang na kanta. Jessa baga, Jessa Saragosa. Jesus, Dayman ako, ma'am, tatao, promise. Tagasain ka mo, Jessa. Poktol po, sir. Poktol kan? Pilar. Pilar! Sorsogon! Narayon! So, bata si Jason, dahil nakabot. Ano po, sir, mahigpit po kaya ang seguridad sa Puchaw. Bawal po lumuwas ang 15 years old and Pababa. below. Pero apa siya na si Jason? 13 years old 13, po, ma'am. Pwede po, okay. ma'am, mag-shoutout kasi birthday dyan sa Miyerkules. Ay, sige, go, Sige, go, go, shout go! out mo! Hello, Tong! Happy birthday! Sana, lagi kang mag-iingat. At I love you. Congratulations! Yay! Advance happy birthday, Jason! Si Tong. Si Jason po. Jason! Nga, hello, Tong. Advance happy birthday, Jason! Ayan, So, may regalo na partner. Magayon ang pa-birthday pala Oo. ni Congressman Saldico na Bicol Party List kay Jason. Correct. So, 13 anyos pa lang si Jason. Ikaw, Jessa, pirang taon na? 20 na, sir. 20. May boyfriend na? Sus, kuwara nga ni, sir. Baka may pinsan ka dyan. Igwa ako! Bako
may pinsan, dakulo, no? Ayan, Pili nga, pahilingan mo si Nico, oh. Single, but not ready to mingle. Digdi Si sa- Paul Londronio, Digdi sa tulong ini na... look single, but Digdi sa married. tulong ini na nailing mo, kung ikaan magkakagusto sa rong lalaki, si isa dyan ang pwede mong matipuhan. Si Nico, si Paul, or si Ryan. Yan. Ah. Halimbawa lang. Halimbawa lang si Sir Paul na lang po, alipot ang pangaran. Ang gusto mo, Ali po. Gusto mo, alipot lang. Si Ryan, alipot man. Ryan. Paul! Mabuhay ka, naka-score ka na. Ayan, 1-0. 1-0. 1-0. Si Ryan, mabalbunon, pwede man. Okay, so Ako, dahil pang bukan boyfriend si balbunon. Jessa. Pwede man, ma'am. Pwede man da, Paul. Ay, Ryan. Dahil ba yung mga sultiro duman sa lugar nindo sa Pilar? Igwa man, sir, kaso day man garo ako gusto. Nata, taday ka. Sige na, pwede ka na mga punan ko Dahil yan. man, madali man lang partner, madali man lang ang sikreto. Dahil ka gusto. Dahil kang labot, ba importante, gusto mo Yan. sindahan. Sige na, mga punan ka na. Nantig sa mga single Shout out out there. natin sa mga single dyan. Sige na. Sa mga single dyan, hi, single man tabi ako. O, paano ka makontak? Paano ka Ano makontak? ang mga qualification na gusto mo? Sige, qualification. Isus grabe naman, Sige answer. lang, qualification. Day na, sir, kasupog. Naglangapunan ka naman O, sana. paano ka makontak mo niyan kan mga single na pig shoutout mo? May Facebook ka. Igwa, sir, pad na lang sa Jess Andes. Jess Andes. Tapos cellphone. Day na, sir. Anya kung alimbawa may single na nagano. Oo. Nata kung man nga ilusyonan si Jessa. Ano Ano ang igwa si Jessa? Kaya ano, tatao ka magluto, Iyo, sir. maglaba. Iyo, sir. Ay, matigo. Nasiramon ako, sir. Ha? Magluto. Talaga. Nasira mo siya, partner. Magluto. Magluto. Ako, partner, taday totoo magluto. Sigurado ba ako masiram? Kaniguan man. Pero masarap akong magmahal. Yan. Ito mo. Jessa, tayaong kadigdi in behalf ni Jason. Itaw ta na. Kumusta si Jason kang naaraman na nanggana siya ning brand new tablet? Sobra po, ma'am, na nauugmab yung nagaluwa-luwa ta. Unexpected po kaya, ma'am, na blessing ito sa inyo. Ayan. Paano naaraman ni Jason na igwaning Action Co Center na nanaunin na tablet? Tig-encourage po siya, ma'am, ni Angelina Makasinag, tugang ko. Siya po ang saruman po siyang follower, tapos taga-subaybay sa programa niya. Tapos tig-encourage, day man siya napalad, kaya tig-encourage niya, kung ba, pinasa man niya sa Ayan. tugang. Sabihan mo Pero pa din kamong- si Angelica na keep on Yes, ma'am. Till now, sending naga, comments, Pero messages. magturugan ka mo, Jessa. Jesus, sir. Kang dati po kaya, sir, pero yung brand out sa mo. Oh, pira ka mo. 9. Gusto mong sabihin ang brand out, nakakapadakul kita mo? Iyo garo, sir. Sarap pura ko. Proven and tested. Si mama mo mula si papa mo. Gusto sa badiklong perme. Iyo. Anong trabaho ni papa mo? Si Papa po is, magsasaka po. Magsasaka. Yan ang gusto ko pag minasimbag. Magsasaka po. Matibay mag-arado. Yan. Si mama mo. Si Mama mo, Si Mama po, taga-Gibuki. Si mama mo, Handicraft. partner. Tagagiboki. Handicraft, sir. Handicraft. Si mama mo magtulong Yan ka nga mo. ni. O, yung nga ni. Kaya- Sa handicraft, ano mga ginigibo ni mama mo sa handicraft? Naglulubid, Mga bags. nag-iikot. Yes, ma'am. Basket. Okay. So, gustong sabihin, si papa niya magsasaka. Pagkatapos sa bukid, Pagkatapos aldaw, magibo ning pagbanggi, diretso man sa bukid. Sa bukid. Magtanim ay di Di biro, magtahi pa de, magtahi pa. Sige na, partner. Okay. Itaunan natin, Jessa. O, Jessa, Jessa, buksan. para kay Jason. Bukasan mo na, Jessa. Yan. Yun. Ayun. Garo, pwede ni, puti. Puti. Ayan, sa iya puti. Yan. Oh, sige. Si Jason, lalaki ito, babae, pwede ka mo magbaliwan, bala ka mong duwa, di ba? Hindi, pwede man. Pag lalaki, di pwedeng puti. Ay, siyempre, ang lalaki baga medyo, Ako nga, ni gusto ko pink. aram ko na yan, partner. Aram ko yan. Araw ka rin nakaampang ka, lalaki ka. Yan, oo. Pagtalikod, gusto mong kaputan Ay, mo brush. so grupo-grupo may mga grupo kami dyan. Jessa, congratulations kay Jason. Mensahe mo tabi kay Congressman Saldi. And kay Ako Corpedo, Bicol and Party sa List. Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa bumubuo ng Ako Bicol Party List, sa programang Action Co Center, at lalong-lalo na po kay Congressman Saldi po. Thank you so much po. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya namin na nangangailangan. Thank you po. Ayan! Matibay ni.
Bay? Anong trabaho mo pala, Jessa? Sa ngayon po, sir, wala pa man. Sa agay guana. Baka. Anong tinapos mo, sakali. Jessa? Grade 12 po. Grade 12, senior high. Yes, ma'am. Anong gusto mo man maging pag dakula mo? Kung dumakula po, ma'am. Baka pagtanda na lang. Dahil, kaya nga ni, pigapot ko partner, garo pwede nang gibuntang announcer, ha? Pwede siyang itong mga paliurag na comedy segment. Sige, Jessa. Congratulations sa indong duwa and mabuhay ka mo. Ingat ka mo sa indong biyahe. Yan, oo. Sige, Jessa, salamat na maray. Thank you, sir. Anong lulutuin mo pala na panira pag uli mo ngunyan? Kung ano, sir, baka may nanap na si mama. Ako lang naman gulayon sa palibot. Di ba? Garde ka makamove on na abo mong bayaan si Jessa. Dahil maray man kaya magka-istorya eh. Kaya Aron nga kan mga dapat mo ka-istorya partner, good Positibo, vibes. partner. Oo. Positibo, good vibes. Pares man kay ni kay baby, di ba? Tama, Gusto tama. niya maging pulis. So yan mga ka-aksyon ha, duwa ang sa tuyang natabangan niya na pagkaaga, natauan ni brand new tablet. At saan, partner? Oh! Igwar naman kitang maswerteng manggagana. May nanggana na, may manggagana pa! At saan sa kwarta, partner? Ngunyan, igwar naman kita ng brand new Tablet. winner pa ni sarupang brand new tablet. Sa isa yan, partner! Yan, partner, si Shane Annalyn Daen. Congratulations, Shane! Yan ang Annalyn sayang Daen. naging mensahe. Ang naging mensahe ni Shane. Annalyn Daen. Good morning po, ako po si Shane Annalyn Daen, taga San Francisco, Legazpi City. Grade 9 na po ako. Nagaklase po ako sa Bunker 1 National High School. Sana po isa ako sa mabigyan ng tablet para may magamit po ako sa aming online class. Kasi po, naghihiram lang po kami ng cellphone sa tito ko. Di po kasi kaya makabili ng mama at papa ko dahil hindi po tuloy-tuloy ang pasok ni papa sa trabaho dahil sa pandemic. Ang trabaho po kasi ni papa is construction worker at si mama po ay isang housewife. So, Yan. tinaon niya partner ang sa iyang telephone number. Telephone number. May makontak sa imo, Shane, kung paano mo maresibihan sa imong brand new tablet. Nagdatag siya partner ning 5 kapwa estudyante. Yan, dinakul-dakulan niya so itag para sigurado. Yes. Correct. The more tag, the more chance of winning, baga partner. Oo. Ayan, congratulations, Shane! Taika sa kanyang brand new. May makontak na lang sa iya. May makontak tabi sa Duman imo, sa mga Shane. kababayan ta, mga estudyante na gustong manggana ng tablet partner, pakiutro daw tabi kan mechanics partner. And mechanics sa mga nagmamaut man manggana ning tablet, this is strictly for student. Kinakaipuan lang nindo mag-like sa muyang official Facebook page, mag-comment man kamo sa muyang episode kung nata kamo ang dapat manggana ning brand new tablet. Dapat yaw lang sa inyong eskwelahan as in contact information. Dahil paglinguhan, magtag ning tulong kapwa estudyante. And i-share man nindo ang sa muyang episode, siring man mag-subscribe sa muyang YouTube channel Action Cost Center. Yan, arog kan kasimple, arog kan kadali, mga tugang, mga kabarangay, and mechanics, para manggana kamo ning tablet, kamong mga minamahal na estudyanteng Bicolano, Bicolana, na gusto po tabi na matabangan kan Ako Bicol Party List ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, ang tabay sa nakamo sa muyang pagbuelta, igwa kitang mga gana nin 1,000 pesos, hulit daw kitang ngunyan nin Lunes. Lunes. Kaya na kamo magbaya tabi mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po inyong benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo maugma, kamo
salamat na ini patulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga change, sa mga nailing, mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realizar pamatawan ito lang para po maikot we want to focus po in it. And we po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Partner, mapili kita sa tuyang maswerte! Para sa Cash raffle winner! 1,000 pesos. 1,000! Dahil Monday! Lunes ngunyan. Correct. Ini sa mga nag-comment mga kaaksyon ka nakaaging episode. Kan Siring Biyernes. masungunyan. And Yes. sa mga nag-comment ngunyan. Kaya, Kaya- importante palang partner na kapag nagpo-programa kita, so mga nagihiling sa tuya sa Facebook Live, mag-comment na. Mag-comment na. Ayan. Tasindan may chance. Correct. Ayan. Kaya sa mga nagbale, asi nagmamauot na manggana nin cash prize, abang-abang, inaan sa tuya! Maywagang! Garapon! Sige. Ayan. Partner, Baile. nailing mo sa kaugmahan kang duwatang Yan, dapat nagbabaili ang nagdadara kang garapon eh. Nagbabaili eh. Tadadan. Pero nagpasiguro, partner. Nagpasiguro si Paul. Nag-ukmo na maray. Nag-ukmo. Ayan, dig. Sige, kago ang maray. Alright. Tiba yung ka talaga partner bumuka ki garapon ah. Pre, ang garapon na sa nanganit kita. Ayan. Ayan, maswerteng winner kan sa tuyang 1,000 pesos. Dahil iba. Kundi si, Si. sana magsimbag. Oh, partner. Basa. Ang nanggana ning 1,000 pesos siya si Lori Baserdo. Lori Baserdo, ikaan sa muyang winner ning 1,000 pesos. Cellphone number Sige. 0950 0950 282 282 0465. 0465. Ano yan? 0950? Ano yan? Globe. Globe? Ay, sorry. Marinasan na dahil partner na ka-ano. Ano? Smart. Ayan. Sige. Si Lori Baserdo. Ay, nagsimbag tulos. Alam mo na partner, taday nakakonect ang sa tuyang ano.
Wait lang po, madam, ha? Wait lang po, madam. Kan Biyernes nakalima kita, no? So, apat na inapudan ta na, sayang so 5,000 sa apat. Oo. So, apat na piga-apudan ta kan Biyernes, partner, dahil nagsimbag. Correct. So, pang lima so nagsimbag. Yes, wait lang ha, connecting. Maswerte ni partner na sa tuyang mga winner ngunyan. Monday, maswerte. Tapos nagsimbag tulos pati. Oo. Naka-connect ka na. Tayo pa, partner. Oo. Madali lang, partner. Bakit hindi pumapasok? Baka kaipuan ta dyan mga taga Manila para magpasok yan. Okay. Loudspeaker. Marina pagkaaga po, madam. Hello ma'am, good morning po. Apo. Si Miss Lori po ito. Opo, yes ma'am. Apo. Taga saan po kayo, ma'am? Taga dito ma'am sa Barangay Alawihaw, Daet. Oh! Alawihaw, Daet, Hilagang Camarines Norte. Wait lang, taga Ruo. Hilagang Camarines? Naalala ko ini si Ma'am Lori. Ma'am Lori? Yes po, ma'am. Sino po ito? Kilala niyo po kami, ma'am? Parang napoposesan ko ma'am kayo. Siya po yung kumanta ng kantang Dahan-Dahan Lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Sino po yon? Yung kumanta ng Dahan-Dahan Lang. Dahan lang, oh, dahan-dahan. Sino yung kumanta ng kantang Parang yon? sa station ma'am ito ng action. Sige, ma'am, tapusin mo po. Action call center ma'am ng Tabang Ora mismo. Opo. Ng kay Representative Saldico. Congratulations po, ma'am. Ikaw po ang samuyang winner ng 1,000 pesos. 1,000 pesos! Ay, thank you po Opo. ma'am. Ma'am, nababusasan mo po ako? Yes ma'am, opo, kayo po yung nag-assist doon kay Nanay Esther dito po sa Purokdis, Barangay Ay, Alawihaw. wow! Ikaw po si Kagawad? Yes po ma'am. Ay, Opo. wow! Kagawad talaga. Very good ka talaga. Ang pagtulong opo, niyo ma'am. po ay nagbunga din. Sinuklian ng langit. Siya si Kagawad Lori na nagpaabot sa ating partner Ng sitwasyon ni Nanay Esther. Yung pinuntahan mo. Yes. Ayun. Opo. So, So, Kagawad, mabait talaga ang pong may kapal. opo, Kung- 1,000 pesos lang yan, Kagawad, pero alam ko po na makakatulong po yan sa inyo. Pero mula yan sa puso ni Congressman May Saldico. dakulang tabang. Itatabang din po natin yan kay Nanay Esther. Ay, opo. Ano po ang mensahe niyo po, Kagawad, na isa po kayo sa maswerteng napili po? Ay, so siguro ma'am, una sa lahat po, syempre, nais ko po magpasalamat sa Action Call Center sa Tabang Ora mismo, lalong-lalo kay Congressman Saldico dahil isa po ako sa napili ng inyong programa para po manalo ng 1,000 pesos. And syempre, salamat din po ma'am sa samantanin ko yung pagkakataon na magpasalamat sa Ako Bicol Party List at natugunan po natin yung pangangailangang medikal ni Nanay Esther Villaluz. Sobra-sobra po nagpapasalamat ako sa 10 po ng pamilya ni Nanay Esther at ng buong konseho po ng Barangay Alawihaw dito po sa Daet. Opo, maswerte po talaga, Nanay, at parang, partner, talagang tinadhana. Oo. Oo. Sa madaling sabi, partner, sa English, God is good. God is good all the time. Kagawad Esther, since malayo po ang inyong lugar, ipapadala na lang po namin sa inyo po ito pong 1,000 pesos. May kukontak po sa inyo. Sige po ma'am, salamat po ma'am. Opo, maraming salamat sa muli po, Kagawad Lori. Opo, thank you so much po Thank you sa so inyo. much. Mabuhay po kayo. Sige ma'am, salamat po and God bless po ma'am. Opo. Iyugon mo yan, partner. Siya so nagagadintabang para sa ibang tao. Alagad mo yan, dininig ng langit, mabait ang Diyos. Kung sino yung mga mababait, pinagpapala. Good timing talaga din, partner. Kaya naalala ko si Kagawad Lori, siya yung nag-assist kay Nanay Esther at sa amin na makapunta doon sa Barangay Alawihaw, Daet. Tama, Daet, Camarines Norte. Ayan. So, congratulations, Kagawad Lori. Ingat po kayo. Okay, yung mga gustong manalo ng cash, partner, ano ang gagawin? Ayan, sa mga nagmamawot man ang manggana nin cash prize, kinakaipuhan lang nindo mag-like sa muyang official Facebook page, bag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana, at the same time, ibugtak ana rason, partner. Dahil paglingawan, asintun taga sa income mo, siring man, magtag ka mo ning tulong, or the more FB friends, the better. Yan, oo.
So yan mga tugang, saro na naman na makabuluhan na pagkahapon, may mga napaugma kita na nag-claim kan tablet, may nanggana pa ning cash digdi po sa tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List sa pagi ni Congressman Pedro Garbin and Congressman Saldico. Ayan, congratulations sa tuyang mga winner. Asin dyan ang mga kaaksyon. Nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na Lunes. Abang kamo sa aga, live episode partner kaya mga kaaksyon. Day paglingawan, magdalan asin magdangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi asin 88.7 Radyo Oragon Bira Catanduanes. Salamat na Bicolandia, God bless and mabuhay! Kami sa indong nakairiba ng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Maray na pagkahapon asin salamat.